Asa na taron, Freeland? Sa kami sa Mount Everest. Sayawin na, sayawin. Ayaw, Osmond. Lumaban? Si Papa? Gano'n nag-andam naman mo, bro? Ano tag... Sakto na mo Mount Everest. Wala yung barko. Yeah. Asa na dito? Akong gamit LF. Atas Manila. Manila. Manila dito, no? So, abot na rin ng Manila, bro. Nag-andam na sa sila gamit. Mamalhi, may yung barko. To all the passengers, the boat is sinking. Please group yourself into five. Issue boy. Hey, Issue boy. kung sa inyo to, okay ra? Okay ra, tog. Okay ra. Kumusta mo? Nga tag Manila ron? Naog na Manila. Alam mo, Wala, taga-Bulaga. Puro sa amin talaga lagi. Ilan, discussor mo ka? interview mo. Na, siguro na, boy, wala. Tol, lang. Dapat mas garilyo? Si Usaman Big, natas Manila. Nandito tayo sa Portside area. Nandito tayo sa ano? Sa Sa ano? na may love team natin 2012. Mr. Ben, Mr. Ben. Yeah, Mr. Bean on my left side and then love team. Hello. Ito, yung love team. Love team. Si Pearl at saka si Fran. Ano yung malaki? Good na mo yun. Parang nasa Korea tayo. Korea? Jake, smile Jake. Ikaw the other side, Joy. Ano ka pagawas sa mga kamilawi? Boy, pagawas sa mga kamilawi. Sir. Gana ka na ako. Delagat is named from two Tagalog words, May and Delad. May meaning there is or mayroon, and Delad is a cabbage type of plant that grows abundantly along the banks of Pasig River, at meron itong scientific name na Ixora manila. But according to Father Manuel Blanco, the first botany priest na gumawa ng first botany book in the Philippines, ang nila daw ay hindi isang cabbage, kundi isang mangrove tree o bakawan, na meron namang scientific name na Sipifora hydrophyllacea. Pero kahit saan natin tignan, ang gulo, but then, pag chinek nyo rin sa internet, no, pag tinanong nyo kay Google, right, yan po ay magandang example ng Ilustrado House. Pag sinabing Ilustrado, bahay ng mayayaman. Yan. And then, after that, oh by the way, ang buong Intramuros po, ang buong Intramuros is sinimulan pong gawin noong 1571 nung nasakop na tayo ng mga Kastila. This is the former kingdom of Raja Sulaiman. So Raja Sulaiman is the first ruler of Manila. Yan. So, 1571 according to the history book, sa Binondo, Manila, na merong 14 stables o 14 na kwadra. Okay, tignan nyo ang Manila Hotel. Again, on your right side. Ay, nisuka ko rin sa una. That's the replica of the Malacanang Palace. Nisuka ko rin. Gates mo lang ka. Ha? Omnistar. Review lang ng pan ba? Ganang mga gustot ko ba? Boy. Ganun may sa Rizal Park. Amo tanawon si Rizal o gang na mga tigbantay. Yeah, bisag kusog yung uwan. Meron sila estimated time nga maniyok sila from Iko na ni mong kon. Boleh lagi. It's actually a false notion that this marine is guarding our park or the monument 24 hours daily 7 days in a week, rain or shine. Not because of what people can see.
gosh, the main reason why it is Wala lihok-lihok na, wala ginhawa-ginhawa na. because the remaining doctors the whole CCP complex was built by, it was constructed way back during the administration of our former President Ferdinand Marcos. It was a project of Imelda Marcos, yes. Because she wants to enhance Filipino talents regarding singing, acting, and dancing. Ano pangalan nito na orange na yan? Antonio, umayos ka. So, ayoko makarinig ng mga ganyan. Buhol mo kay Pao. Wait. Dala big. Yeah, we're here live at Mecca, Okapur. Oh. Mecca Mall here at Pasig, Alabang, Patig, boy. Makati. Makati, eh. We're here live in Mika. Mika na sila. May live na. Okay na? Break lang. Hala. Namin diri ron sa Mika kanang kulinary ni Kidri. Kulinary mga on siguro may gusto may lang tahin la diri. Mga may butang. Panito sa. Mga may butang pang sin. Yan ya. This is one of the items have the setup of this is different from the two other dishes that we have here. They are our students from culinary arts and they're currently taking up the restaurant. Ayala lamban Vitus. Ayala lamban. Wala nasa na Bandung. Muwa na ta? Muwa na. Moa. Muwa na Bandung. Ayala lamban Vitus. Upat. Bam, yalla. Para Ayala. Nagandaggan sa dito, no? Sweet, king duha o sweet. The original plan for this is a plan of Ferdinand Marcos. He wants to have a place for government buildings or government establishment. This is a reclamation site. Okay. So gusto niya kasi magkaroon ng isang lugar na sama-sama lahat ng government establishments, which is good. Kasi kapag maglalakad ka ng papeles mo isang lugar. Okay. So ito na yung SM Mall of Asia. Ayan, nakita niyo ba yung building? Tignan niyo yung pattern ng building ng SM Mall of Asia. Parang magulo. Parang, ano yan? Ba't hindi na lang ginawang square? Bakit hindi na lang ginawang rectangle? Diba? Bakit ganyan? Kasi pinattern siya sa waves. Ang nag-design ng building ng SM Mall of Asia, it was designed by architect Vic Duloog. And the globe in front of it, may tawag dyan. Ang tawag dyan ay roundabout. Yes, dapat sa shell. Roundabout. Yeah.
Okay, roundabout was patterned to Universal Studios. Yeah, so doon yung pinattern. And then, ano pa ba? And then, sa likod ng SM Mall of Asia, nandun naman yung walls of the night spots here. Asa man mo, oy! SM Mall of Asia daron. Ay, magsakit, ana oh. Pwede mo na, libre mo na. Dito ta agi ba? Pikas ta dong. Nami ron sa MOA. Nakalakaw, suroy-suroy. 5:30 pa may malik. Hindi mo yun o, Mall of Asia, SM ba? Ay, Skywa guys. Ay, kayat eh. Bro, ang kayat. Bro, kayat. You know, saka sila makapan. I love food guys. Hindi ba naging naman? Lagay na daw sa buton. O isa, lagay na daw sa buton. Before, the Baywalk was the former project of Alito Atienza, Buhay ng Maynila. So they reconstructed the Baywalk or the shore of Manila Bay, and then they put a park and then restaurants and bars. Every Sundays, every weekends, or Thursdays, Fridays, and Saturdays, punong-puno ng tao doon. That is the Las Vegas of the Philippines. Later, tuturo ko sa inyo yun. But then, as of now, the mayor of Manila is Alfredo Lim. So, yes, ayaw niya nang may nagiinuman sa tabi ng kalsada. So, they demolished all the bars and restaurants at the side of Baywalk or Ross Boulevard, and then some of those they relocated here at the back of SM Mall of Asia. Kasi this is part of Pasay na. So wala na sa jurisdiction ni Alfredo Lim, the Dirty Harry of the Philippines. Bakal yung ginagamit niya. Alam niyo ba yung mga bahay? Ano yun? Nalami sa abo, ikaduhang kwarto na, ikaduhang kalsad. Nalami sa ikaduhang barko na mo, nagisakyan na St. Joseph de Worker. Nala. Thank you! Nag-usa na mito ng dire. Pero aircon ka po may, pero okay. Hey, what's up, hala? Ilahasad ng trip. Apisag ka! Nalami dire, nag-usa na mito dire, murag 12 may kabok dire ka. Murag lang gabi magsirkulo. Oh, nagluto ko ninyo po. Kasi kailangan matapad na mo. Okay na Romy. Hoy, nagtato niyo ko tsun. Alright! Hello! Hello! Diba, akin na to Romy. Lulo, nasiro-siro. Wow, sabi ko na! Anyan, si masulti ninyo sa to Apex Dreaming sa to kan. Kaya sa Mautan na ng SK chairman. Ano sa'yo mo name? Sige ka, bro. Sige. Kumusta ang Apex? Lagay sa kag namauhan sa mo duty. Daghan mo. Example daw. Usama. Apat lang. Basta daghan. Kasi na mauhan mo sa Apex training nimo sa Apex training day sa kanang. Imutan na niya sa issue. Ilex training. Sa may makuha mo kanang namauhan mo sa housekeeping, sa FNB tanan. Skipping hugaw kayong kwarto. Ay, ang super yellow, super red, superman. Ana. Inigahuman na lang sa FNB na sana FNB wala. FNB? Wala pa. Wala pa sa. Skipping ako the whole Sunday. Onya asan tapadong ron? Hero! Manila na tagi ka no? 2, 3. Asa man? Color. Kasi masunod ni mo Lar.
Awami makuan. Inya ka nang inyo tanaw sulit bang 8,000? Sulit ang 300 ganina skating. Nag-skate mo day, nag-skate mo kanya. Skating. Gingo today. Atay tayo. Sige, ako na iputula. Ikaw guys, asa-asa. Oh, napa siya. Ah, dili ba? Ayaw na ako. Ay, experience. Saan experience ni mo day? Saan na may experience ha? Saan experience ni One, mo? kiray si Cindy. Hindi. Hindi na lang. Wala naman. Sige lang. Wala. Di. Ikaw, Denry. All I can say, katugon na kayo. Ano, mga tawag na tarono kay Duty patawag man, no? Aris ako. Sige.